Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest sa bagyong si Agaton. At ito na po ang final update. Ibig sabihin, katapusan na po ito ng ating special coverage ng bagyong si Agaton. Na ito pong weather system na ito, tropical cyclone, ay humina na po. Isa na lamang po siyang remnant low pressure area sa may bahagi po ng Northern Leyte, malapit po sa Tacloban City. At ito po ay lumabas na po sa Leyte Gulf patungo po sa may Philippine Sea. So ito pong update na ito ay para sa ngayong araw po ng Martes, ika-12 ng buwan ng Abril. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Gusto natin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power. We believe in the power of balance. Also, ang Naga College Foundation, home of the champions, one of the premier educational institutions dito po sa Bicol Region. Nang umpisa natin ang update, ito ang latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, nakikita po natin ang dalawang sumasayaw na bagyo. Ito po sa kanan, na medyo sabog na, elongated. Wait. Ito po ang remnants o remains ng bagyong si Agaton. Pwede natin sabihin kaluluwa niya, but buhay na buhay pa rin yung mga ulan na nagbibigay ng mga pagbabaha sa mga Visayas areas, gaya ng Leyte, Samar, Cebu, Negros, Panay. So, apektado po yan at ibang portions din po ng Kabikulan na sa low-lying areas. At ito naman po sa may malapit sa Philippine Area of Responsibility, mga 10 to 20 kilometers away, ito po ang bagyong si Malakas. So, palakas na po siya. Naging isang ganap na po siyang typhoon. Ang hangin po ay 120 km bawat oras malapit sa mata. At unti-unti na pong nagkiklear ang mata. Sign na lumalakas po siya habang ito ay kumikilos pa-norte, kanluran. So, ito pong bagyong ito ay mukhang hindi na po papasok ng PAR kasi pag pumasok siya sa 135 degrees kasi ito po ang power line. Dito po yung power line. So, yung eye niya ay malapit na doon sa PAR. Pag pumasok po dyan, automatic ang Pag-asa mag-i-issue po ng domestic name, Basyang. But kung hindi, nakareserba po yan sa susunod na bagyo. So, ang good news, ito po, although malaki, nakakatakot, but mabait po ito kasi alis po ito, mag-record sa susunod na 5 araw at mamamatay lamang po sa karagatan po sa silangan ng Japan. So, wala po itong efekto sa atin. At wala rin efekto sa anumang bahagi ng mga major islands ng Asia Pacific. Except po itong mga Iwoto, yung mga ibang areas po dyan na dadaanan itong bagyong ito. Medyo malaki po siya na yun dahil ang panahon na yun ng La Nina. Usually pag La Nina, marami pong mga ulap dito po sa may Pilipinas, Western Pacific, maraming mga rain showers, thunderstorms, kahit na panahon ng hot dry season, o yung tinatawag nating summer na hindi naman natin dapat gamitin yan kasi nasa tropics tayo, ginagamit lang sa mga marketing purposes, at ginamit din ng mga nagsakop sa atin nung unang panahon, kaya nagamit yung name na summer, but it's still hot season o dry season na tinatawag. So, sana yung dry season, medyo may mga ulan-ulan pa rin tayo kahit nawala na itong bagyo dahil po sa nasa La Nina po tayo. Although, unti-unti na po itong humihina. Okay? So, ano ang magiging epekto po sa atin sa sunod na 24 oras? Still, magbibigay ito ng mga paulan. Ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. So, for the past 2 hours, ayan po, dito po yung malaking bagyo. At ito po yung remnants o remains ni Agaton na isa na lang po siyang low pressure area dito po sa may dalampasigan po ng northeastern Leyte o sa may southern coastline din ng eastern at western Samar. Yung western Samar na po ang tawag dyan. At nasa may Leyte Gulf. So, eventually, for the next 24 hours, ito po itatahak po dito. And then, for the next 48 hours, ito po magsasalib na po dito sa may sirkulasyon ng bagyong si Malakas. So, wala na po ito. Remains na lang po ito. Ang nangyari po kasi malakas yung wind shear. Tingnan, pakita ko sa inyo. Yan po ang wind shear. Ito po yung upper level winds kung saan yung hangin ay nasa 25 to 30 knots. I-convert natin yan sa kph. Mga 45 to 55 kph po yan. Easterly
upper level winds. So yung easterly upper level winds o wind shear, yung kanyang ulap ay napupunta sa west. Kaya nakikita nyo, kahit nandito yung kanyang center, yung mga kaulapan niya ay papunta doon dahil po napupush ng upper level winds. Kaya nandun yung mga thunderstorms kasi yung low level winds galing sa west, nagkakaroon ng convergence, nagkakreate po ito ng mga unstable air masses, which in return, it will produce more thunderstorms. Kaya may mga thunderstorms po yan. But in the next 24 hours, lalaw na po itong depression na ito na ginawa na nating low pressure. At yan, unfavorable pa. Ibig sabihin ng pulang wind shear. Ito po yung direction ng wind shear. Kaya minsan parang usok ng isang bulkan, kung ano yung hangin sa taas, doon papunta. So, ganun na nangyari sa ulap niya. In the case of Malakas, nandun po siya sa napakagandang environment ng upper level winds. Favorable for more development. Kaya lumalakas po siya. 130 na po siya as of this time. Kanina 120. Nabanggit natin 120, right? Okay, 130. Yan ang latest. And then, lalakas po siya. Category 3 hanggang maging 185 kph. But pagdating niya sa upper levels ng subtropics, ito po ay unti-unting hihina na po dahil po lumalakas po yung hangin dito sa upper level winds. Also, may effect din po yung tinatawag nating outflow kasi yung hangin sa 50,000 feet, palabas po yan, clockwise. Dry po yan, dry air. So, nagkakaroon din ng effect sa sirkulasyon ni Agaton. Kaya, nangyayari na double whammy po siya o triple whammy pa nga dahil ang terrain po ng Visayas ay nakakatulong din po sa paghina o pag-disorganize ng kanyang sirkulasyon. So, triple whammy ang nangyayari sa paghina ni Agaton. Now, tingnan natin itong track natin. Ito yung last track natin. So, ito kaninang umaga, 5 a.m. Sa na yun, nandito na po siya sa may Leyte Gulf. So, bukas, dito na siya. Then, eventually, wala na, lalaho na po yan. Still, nakataas pa rin ang wind signal ng Pag-asa sa Samar, Leyte, Biliran, Southeastern Masbate, Northernmost tip of Cebu. Gayon din po dito sa may area po ng Dinagat Islands at iba pang mga nearby smaller islands ng Eastern Visayas under signal number 1, meaning may hangin na 30 to 60 kph na magaganap. So, mag-ingat lang po yung mga lalabas po sa dalampasigan. Medyo maalon pa po. At ito po yung tracks ng lahat ng agencies. Papuntang east pa rin yung bagyo. Ito naman po si Malakas, all safe. Patungong northeast. Then, model tracks. Lahat sila nag-agree. Napapalayo lahat sa Pilipinas. At ito yung rain forecast mula sa European model. Ito po ay kagabi. But hindi rin ito magbabago. Konting tweak lang ito mamaya sa 4 p.m. update. Which is the 8 a.m. release ng ECMWF. Ito kasi galing 4 a.m. pa po ito. But, hindi naman po magbabago yan. So, makita po natin sa mga oras na ito, nandiyan pa yung mga ulan sa Central, Western, at Eastern Visayas dahil sa sirkulasyon ni Agaton, yung remnants niya. Wednesday morning, tingnan ninyo mangyayari. Halos dramatically mag-i-improve po ang panahon sa Visayas. Dito na naman po sa may Leyte at Southern Samar at Northern Caraga sa may Surigao del Norte at Dinagat Surigao Islands sa 5 a.m. ng Wednesday. Pagdating ng hapon ng Miyerkules, completely mawawala na po siya. Nandito na po sa may kalagitnaan ng East Philippine Sea, itong si bagyong remnants o remains ni Agaton. And then, papasok na po siya sa sirkulasyon ni Malakas. So, pagdating po ng Thursday morning, wala na. Talagang halos nagsanib na. And then, Thursday afternoon, ayan na po. Patungo na, mapunta na dito sa kalagitnaan po ng Western Pacific. So, yan po ang remains na titirang kaulapan ng bagyong si Agaton. So, tingnan ninyo ang weather na for the next few days hanggang Easter Sunday ay maganda na po. Hot sunny sa umaga. Sa hapon, may chances of thunderstorms. So, yan po. Sabado de Gloria, ganun din po. Easter Sunday, ganun din. So, back to normal po ang ating panahon. Yan po ang good news sa ating mga kababayan nagtatanong na kung hanggang kailan po na ganitong maulan. So, yan po ang nangyayari kapag mayroon po tayong malakas na La Nina. Although pahina na po ang La Nina, matatapos ang epekto ng La Nina sa Hunyo. So, magko-coincide yan sa tag-ulan.
So, ang nangyayari po kapag may La Nina, mas nadodoble po yung average monthly rainfall sa mga lugar sa Pilipinas. Dahil po mas marami mga ulan. Kahit na panahon ng tag-init, nandyan po yung mga ulan, mga bagyo, mga LPAs. So, ganun talaga po. But ang binabantay natin yung intensity ng mga bagyo dahil sa panahon ng climate change ay lalong lumalakas ang mga bagyo, dumadami mga 300 kph, mga 250 kph. So, medyo scary na po ang mga naninirahan especially pag naninirahan kayo sa eastern sections ng ating bansa, tulad sa akin dito sa Naga, medyo scary din. Dahil po, nasa typhoon belt areas tayo. Okay, so let's enjoy the Holy Week. So, improving weather na po hanggang Easter Sunday. At babalik ulit tayo bukas, mag-resume sa ating usual na tropical weather analysis. And then on Good Friday, magbibigay ulit tayo for the weekend hanggang Easter Sunday. Again, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Don't forget to click the notification bell. Subscribe to our channel para updated po kayo kapag meron po tayong latest video ukol sa papalapit o paparating na mga bagyo in the future. Again, God bless and good day sa inyong lahat.